from so ice cool. Your bar so cleans, but does it also moisturize? Dove body wash does both. It cleans like soap while its UV moisture technology penetrates up to 20 layers deep to moisturize like lotion for visibly soft and smooth skin. Dove body wash. Ang problema natin, mataas ang sinip, kadalasan, walang tubig, mataas ang bayad, pero wala namang signal. Malaki ang feeds, lagi namang brownout. Tubig, internet, at kuryente. Ito kalaking gastos, buwan-buwan. May batas tayo dyan. COVID, 3 things mo. Wala na pwedeng natin ito. Dapat babay ang presyo at inaayos ang servicio. Beses pa sa amin. Di kompleto. Ang walang spaghetti ni Mama. Ang secret niya, even cheese, na nagpapasarap sa spaghetti. Kaya kompleto na ang sarap ng Pasko. Kumpletuhin ang saya ng Pasko. Lipat na naman. Maging kita dyan. Ay, gaano ka pawis? Pakali ha. New fresh every week. Every fresh with 25 perfume. Gaano ka man ng looks. Kumakain. It's highly vibrant. Where are you going? Please bye-bye. When you say bye-bye, where are you going? Ayun sa bye-bye. Narinig ka dyan ako rin. Ano ba score dito? Password? Ano password? Ako na, sabihin mo lang. 7. 6, 2, 4, 5. 5. Ano? 7, 6, 2, 4, 5. Mark Joe Waray TV. Mark Joe Waray TV. Saan yung paitap yan? Doon kasi eh. Shout out B-Boy TV. Tamsak Tudas. Hindi ko nag-shout out sa'yo. Shashang, shout out sa'yo. Shout out sa 5 viewers. Ayaw mag ano. Pwede mo kaya. Gawin mo siya. Gusto ka niya yan. Brian Smith, Tudas, shout out sa'yo. Ay, magkasama mo kahit ano
Kailangan ko ng koray, ha? Saglit lang. Mr. President, Ay, salamat Sangkay sa pagpatambay mo sa mga ano mo, alagad mo. Kahit tayo. Considering your statement of taking full legal responsibility, both the legal and illegal activities, can I equate this statement of yours to an extrajudicial confession of guilt? Are you saying yes, Mr. President? I ordered the campaign natin, the drugs. Hindi rin napigilan ng dapat Pangulo ang pwesto ng damdamin ng Dawisya sa Duterte drug list. But Mr. President, Hindi said now that they have no participation in all three versions of the master list that you gave. They have it. Let's take it back. Iwan ko na kung sino yung ginawa yun. Kumalma na ulit ang pagdinig at pabalik ng usapan sa mga kaso ng extrajudicial killing sa ilalim ng war on drugs sa ating administration Duterte. Balik sa inyo, Vicky. maraming salamat, Salazar. Ano ba yung lock? Hello, Babayan, it's Raj. Showing. Gawin na yung ano ba? Ha? Gawin na typhoon? Not really about romance lang. It talks about family. It talks about friends. Hello? Dapat panoorin natin. Ano mo binalik? Hindi sila nasa roller coaster ride ang feels na naramdaman ng mga nakapagpunta ng much anticipated film na Hello Love Again na showing na sa more than 600 cinemas nationwide simulan na yung araw. Bukod sa fans na all out ang suporta kina Alden Richards at Catherine Bernardo, star-studded din ang premiere night na gabi. Napakaganda ko sarap ang pakain. My goodness, wow. Yung twist, di na dapat mapangain talaga. Maganda ka ng animation. Chemistry to the max. Ganda. Ganda ng story, ganda ng cinematography. Galing ng director. I'm so proud of them. Congratulations kay Direk Cathy and kay Kathleen and Alden. Dahil Hello Love Again ang Star Cinema at GMA Pictures. Nagpakita ng pagiging suporta at pinag-opisyal ng GMA Network at PSCBS. Present si GMA Senior Vice President Enrique Valdez. This is one of the best movies I've ever seen in my life. Yun ang masasabi ko. Ang pagkaganda niya is entertaining from start to finish. Roller coaster of emotions, lahat ng feel dito. Tapos talagang lalabas ka. Pero may design. GMA Pictures Executive Vice President Ernesto Valdez. Ang galing mo yung toy mo! Business Development and Planning Chief Risk Officer and Head Program Support IT Officer. GMA Integrated Senior Vice President
and head of regional TV and synergy, Oliver Victor. Nakaapat akong tinapay kanina. Executive. Dahil nakain si Magdalis yung mama ng tinapay. After ipalabas ang Oo. naging emotional pa sa lahat at other na pasisip na nagyakapan. Sa dami ng tumalong sa role, ang nagkasaya, overwhelmed na pila ng pelikula na sina Catherine Bernardo and Alvin Richard. Pinagtatanggal mo. At suporta at handa, para sa mga kapuso at kapamilya. Nagkaroon din ang midnight screening sa iba't Maraming salamat po to everyone. Yan eh. Na nagpapag-live screening po for Lola again. We give the support, give the love, and we're just really happy. Thank you sa lahat ng fans. Tinanay namin kung saan namin talaga lahat. Personally say thank you. But sa lahat ng mga nanonood sa channel reviews online, really appreciated. Ngayong araw, pinunveil na rin giant billboard ng movie sa GMA Network kung saan nag-post ang mga bida na sina Camille and Alden. Pagkatapos niyan, dumiretso na sina Joy and Susan sa pag-ikot sa mga sinihan kung saan maaaring sila Walkway Gracia, Bilangin mo na, 42 days na lang. Ay, ano mo? Ha? Ay, ano mo ta? Tayo dito magpaano. Pag-commute. Ito na yung lahat ng rice.
Dapat may dispatch agad natin itong mga to. Kasi pag tumagal at maitipre pa, hirapan tayo ibenta itong mga kotse ito. Yan dahil yung mga sana. Pati yung mga baril na gagamitin natin dahil bukas. Magkakaroon na tayo. Ano ka? Oo, sanay ko pa si Nina. Damay-damay na to. Di mo pa yata alam kung ano ang kaya. Sigurado mo sino ba na Lara? Papakilala na. Shoutout sa 6 viewers. 5 thumbs up. May gulap shoutout siya mo. Dr. Shin, shoutout. Kaya, friend, ingat ka. Magkakabalik si Jumper. Ito na nasasagot ko na niya. At tatay feeling ko. Hindi ka tatatanan mo. Ay, good morning, Rigon. Ayos na rin ako magsalita ko na rin. Ayos ka. Masyadong mapag-usap eh. Kaya nga, sana huwag na makakitong sa babalik mo siya dito. Pero ikaw ang desisyon ko sino ang tubig ng sa mga akala ko di ko alam na nakita si Tauro dito sa buhay namin. Marites pa maalala ko sa'yo. Ayoko tumutong dito sa mga May dahilan ako kung bakit may pwede sabihin kay Nico. Ako, friend. Baka tumating ang panahon, may upulpit kayo ng mga sikreto mo. Isipin mo na lang, friend. Yan ang pinag-usaw mo yung buto sa sabaw.
Ah, hindi daan dito. Turo mo dito. Ano? Ay. Sige mo luwig man. Yun po. Ay. Ayun na water. Aha. Pinuan mo? Sinasawsaw niya. Patis ka ba? Oh. Uy, gusto ba? Tubig Wala na. naman niya. Shoutout sa 3 viewers. Nag-love shoutout sa inyo. Sige. Ayun na. Ay? Ngari. Yung bago yan? Anong ginawa niya? Ay? Luling handa. O, subong na tulas. Germs at the kid feel Aircon Cool. Safeguard extra strong cool. Dalawa, kayo lang yung dalawa eh. Masarap din ang kainan. Nasty. Nak, nak. Rice Krispies. Feel sagana, basta may Nesty. Brianna Shipmate. Shoutout sa iyo. Bigyan kita nga ng jacket. Wow. Siya lang go. Ayan o, basahin mo. Wait, dalawa na, isa na nga lang nanood. Good day for a date. Bad day for a date. Makalatag yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% Ay, down straight. Huwag ka malikot, Mark. Kaya nag-ano yung ano.
Nga kasi dyan. Ay, Marlo. Amoy ko ang tubig. Dumang sa ng bata. Ako, oras mo. Ano ito? Hindi ka magagamit ng cellphone mo. Kita mo yung cellphone mo na sa tatay mo. Sige na. Ang palang lamisa. Excuse mo na ako na. Mar, mag-walis ka na. Ay, walis. Walis tayo. Walis na no. Lipat-lipat naman kayo niluha kang... Yan, lang. Doon ka. No! Kahit sa second hand, hindi mo mabibili ang mga yan ng 25 cents. Ayan o, ginagamit ko. Hindi ka sa mga sasakyan kanina, parang gusto ko nang iuwi. Kung gusto mo, down payment ka muna. 12.5 million. Cash. Pinag-uusapan natin dito. Anong mahal ka? Sing-sing ang gamitin mo. No! Email tayo mga koreng. No! Ginagamit ko, nag-email ako. No! Ito na lang may phone. Sa akin na lang. Sa cellphone na lang ni Papa, oh. Oh, unod ka na doon. Ano ba yung pinanonood mo? Ano ba yan? Mga agaw ka ng phone, ha? Ano ba yung pinanonood mo? Salim na walis mara. Ha? Kuha na kayong dalawa mara. Salim pag mga nga yan. Yan mo na nga na yan, Lloyd. No, no!
Ponsen. Baba, ay tapo mo muna to. Baba mo na yung buong. Ano naman, basura na yung mga yan. Sa ano na Ate Pia, yung nilalagyan ng tinapay. Wala kang pakialam, kaupa-upa na yung mga tinapay doon. Sinawal pa naman, parang wala. Oh, ta. Kaya man. Pinaalis kanina, sigal ang mata. Maglaro ka muna ng toys doon. Dali na. I shall give the enemy their eternal repose. Ah, pre. Ha? Hindi. Wala. Ha? Hindi. Nagpasabay ako kay Alan. Bahala ka dun. Magkuha. Kay Alan. Nasaan ka ba? Balintawak? Saan ka? Nasa Balintawak lang? Kuha mo kong kalakal dyan sa Balintawak kung mayroon ha. Pulbo na naman. Ikaw. Pag nagulat ka dyan ha. Ano ang gagawin mo? Gago. Patay ako. Kaya mo na ibaba. Wala pang hihiga. Nice one. Wala pang hinasiyan. Minsan yan. Lagyan ng sa'yo yan dyan. Oh my god. Uy, shit! Patay ako dun ah. Mabukas ka dyan. Uy, ang dami na uy. Mabukas ka dyan. Ayan, para magkakawala yan. Oh, yun lang. Nalalaman pala yun eh. Nalalaman yan.
Wala. Mike, dyan, madulas ka. Bitawan mo yan. Kaya mo siya dyan magbago. Wala ka. Wala. Ganun yan eh. Hindi. Shit. Patay man ta. Balik mo nga yung cellphone ko, ma'am. Nasaan yung cellphone? Tagal mo yung cellphone. Taas ang bayan. Pero wala naman sikat. Internet at kuryente. Napakala. Gastos. Buwan-buwan. May batas tayo dyan sa panahon ng dapat ibaba ang presyo at itaas Yak. Yak. Sorry. Saan yung hangit dyan? Natin masabi yung Ikaw. Ititigil? Ititigil? Ha? Wala narinig, wala narinig, wala narinig, wala narinig, wala narinig.
Sumabot ko ha. Sakay na saksak ng ganyan. Kasi na yan, ako ang gamit yan. Hindi ko gamit yan. Bakit yan? Ano naman? May saksak yan dyan. Magpasaksak yan dyan. No. Pasaway ka na rin ha. Pasaway ka na rin ha. Maraming nabuhay dahil sa mga mali mong desisyon. Nag-uumpisa sa paghingi ng tawad. Hindi ka ng tawad kay Teres. Hindi ka ng tawad sa pamilya mo. Ay, kung magsisimula ka muli, umpisa ka na si pamilya mo. Nakuha ko pa. Nakuha ko pa. Ay, gago. Nandun pala sa baba. Hayop na yun. Hindi napansin. Ay, tanga. Napalo to. Sayang. Mama mo. Akin na yan. Lagay mo sa taas. Ubus pa ko eh. Lagay mo nga ito doon sa ilalim ng upuan. Sige, balhin mo. Papalis mo naman. Shout out sa 5 viewers. Wag yan. Ano ni mama mo yan? Lotion. Ang nalulubos mo. Okay, madulas ka na naman.
Upo doon. Upo doon. Relax ka. Ano yan, maglaw? Ito yung gagamot to. Kain ko sa'yo yan. Bagay naman sa labas. Shoutout sa 4 viewers. Ay, muna si Waray. Ganito na yung team malaki yun. Malakalat ka. Malaki yun. Ay, ganito ko na. Yatag mo mo. Ay, siya. Shout out sa 1 viewers. Tang, ina mo. Patay ako dun. Gago. Salamat, Sangkay, sa mga tinambay mo. Email muna ako, wala man nang nanonood eh. Salamat, andyan ka. Patay ako dun. Okay. Pag naglalaro ka ba nito, Sangkay, ng email? Oh no! Cookie. Wag no, nagamit papa eh. Ano ba yung naapakan mo? Lupa? Galing ng kalaban namin mga kawaray.
Lalaga. Pero nag-aso. Oh shit. Sakit man. Bagong hero ba yun? Huwag ka dyan, nak. Ang ingay mo naman. Nak. Nak dyan. Umaarte ka na habang lumalaki ka. Wala lapit sa akin. Sakit ng laylaw, puta eh. Sige mo ah. Gusto mo ko. Mama. Ano mo? Sige mama.
Ano na naman, GG na naman to. Ay, laway. Yung una nilalagay ng asa isang unan? Patay mo yung dalawang unan na yun. Ayun pala. Ayun doon. Ang damage pa eh. Kunin mo yung patin mo. Hindi ka na nalagyan ng patin. Nyaw talaga. Sakit man. Sakit bay. Ang damage. Ikuin mo yung malaki. Ano ka ba dito? Huwag mo ba? Nakatanggal na yung mga hangin. Ano lang yan? Umupo ka na dyan. Hindi ka bababa. Hindi yan. Ito. Asan na yung ulo din? Magaling na punta. Ayusin mo yung kulay puti. Ayusin mo yan. Mabasag yan. Ganun, dali man to. Oh, yan na. Pati yung taas. Baliw. Ang nasa ng kampi. Kakain. Siya. Putsang ina. Salamat. Oh man. Ang gulo kasi niya. Wala na. Ito ang ina. GG man na naman. Pitlock oh. Dalawang beses didlock. Ano na ba? Ito. Aki! Talo na naman again. Defeat. Sikat. Dari, di mo nagdireto ka agad po. Nandyan lang yan, Marlo. Napakagudlo. Saan ba ito, Doy? Ano ba? Ano ba yun? Ano? Yung charger. Ano charger dyan? Isa lang, dalawang charger lang yan dyan. Wala.
Ito na yung bagong sasakyan ko. Oh, ito. Cellphone ka na, Mario. So yun mga katapang, Yung, ito ngayon sa taas ng yung bahay focus mo, nandiyan lang din sa cellphone. Mag-cellphone ka na lang. natin. Kasya na pamilya o Ang barkada tanga. kung sakaling umalis sa malayo. Lahat mga kasakay na walang maiinitan. So ito, Ford Everest 19 yung kwantong dalhin. Nakalaga ng 5,000. Hindi mo simula sa harap. Ito yung itsura niya mga katapang sa harap. Napakaangas. Kaga VIP na. So ito na sa side view. Ito yung itsura ng side view. Ayan. Napakaangas ng side view mga katapang. Hindi mo simula sa harap. Sa harap. So dito sa harap mga katapang. Ayan, sa dalawa. Sa kabilang driver. Ayan. Tapos dito naman. Sa tulog sa likod. Tatlong report. Yung binigay yan. 4-5 kinis na lang yung sumasakay. Dito naman tayo sa ano. Sa likod. Agad sa mga katapang. Sarado mo to. Sa kanya. May ipin sa inyo na maganda talaga. Ito yung sa loob. Mga katapa. Bigyan mo yung Mario. Kasi isang room siya. Masarap ang ano to lang. Ano ka nang nila sa bag man? Baka sa Bulacan to.